magandang umaga o sa Kapampangan, Maya Payabag Kekongan. Ngayon ang ika-4 na araw ng Agosto. At alam mo ba na ang buwan ng Agosto siya rin kinikilalang buwan ng wika sa Pilipinas? Ito ang buwan ng ating pagdiriwang sa ating mga katutubong wika. At hindi lamang ang wikang Tagalog o Pilipino ang tinutukoy nito, pagkat higit nating dapat ipagdiwang ang sari-sari at makukulay at mayayamang mga katutubong wika ng Pilipinas. Pagkat bago pa man tinawag na Pilipinas ang ating kapuluan, ay mayaman na ito sa iba't iba at sari-sari at makukulay at mayayamang mga kultura. Ika nga nila sa Indonesia, Bhinneka Tunggal Ika, o sa Ingles, Unity in Diversity, o sa Tagalog, pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba, o sa Kapampangan, pamisang metong pusal ning pamiyaliwa. Anyapin yung Kapampangan ka, kalupa ko, emo pagkakarin ng mga Kapampangan. Anapin kanong Dr. Jose Rizal, taong hindi marunong magmahal sa kanyang sariling wika ay daig pa ang hayop at nalansangista. Anyanong Kapampangan yung kasabi mo Kapampanganan me. Nung Tagalog yan, Tagalogan eh. Nung Bisaya yan, kasabi mo, kung niya kabias na magbisaya, English ang munya mo, mas aintindihan ka pa. Pota masora lapakya ka nung pamilitan mo lang magtagalog. Sige pota na mo, magsinong ko pa eh. Alam mo ba na ayon sa mga eksperto at sa ethnologue.com, ang Pilipinas ay may kabuuang bilang ng 186 o 186 na mga katutubong wika. Ngunit alam mo ba na 4 sa mga ito ay ang tuluyan ng nag-extinct at karamihan sa kanila ay nanganganib na tuluyan ng maglaho. Kaya naman tama si God Jose Rizal. Dapat nga nating pag-aralan at mahalin ang ating sariling mga wika, gaya ng Kapampangan, Tagalog, Pangasinan, Bicolano, Ilocano, Cebuano, Ilonggo, Waray-Waray, Tausug, Ibanag, Sambal, Aitamaganchi, Aitamagindi, at napakarami pang iba. Alin man sa mga ito ang iyong sariling wika ay dapat na wag mo itong ikahiya. At wag na wag ka ring mahiyang mag-iwan ng komento sa ibaba. Hanggang dito na lang muna. Ako po si Kirby Raulio at hanggang sa muli, paalam.